So, bago natin i-tissue, lilinisin muna natin ng konti at itong mga gagamitin natin. Una sa lahat, tubig, dishwashing liquid, kahit ano, at brush. Gamit ko rejuvenator sa Soul Academy nakakabili. So, kahit konting kuskus lang, basta malinis. Yan, katulad yan. So, yun, balik na tayo sa pagkuskus. Tissue method na. So, ito ang mga gagamitin natin. Tubig at maraming tissue, pero depende pa rin sa inyo yan kung ilan ang gusto nyo. Ganito ako mag-apply ng tissue. Lalagay ko muna, saka ko babasain. Yan, ganyan. Tapos repeat the process na lang. Sa akin, 2 days ko binabad yung shoes. So, kayo, bahala kayo kung isang araw. Depende sa paninilaw pa rin ng shoes nyo.